Gada ng magtugang na sinda John Mark Dumangan, 14 anyos, asin Chito Dumangan Igamos, 30 anyos, kan parehong makuryente sa Purok 7 Barangay Marcelia, Uson, Masbate. Sa impormasyon, Pebrero 18 kan mag-report si Jerry, ama kang biktima sa Uson MPS, dapit sa pagkakawara ni John Mark na huring nagpaisi na magakod kang ataman nindang baka. Pebrero 20, kan madiskubre ni Chito asin kang iba pang pag-iriba sa paghanap ang naagnas ng bangkay ni John Mark. Alagad si Chito ang nakuryente man, kang day na reparo ang nakadukot pang live wire sa hawak ni John Mark. So parang hindi niya alam na yung pala is na kuryente, may kuryente doon. Naka sa bata, parang nakadikit pa yung ano. So nilapitan niya, parang siguro renas na yung bata. Yun, nakuryente din siya. Binalo pa man ko taidara sa ospital si Chito, alagad binawian man sa naning buhay. Napag-araman man, napagsadiri man sa nakang mga biktima ang nakalaylay na live wire, sanggatos metro ang distansya sa saindang residensya. Kasi yun nga, kung titingnan natin yung pangyayari, halos nakadikit na yung live wire nila galing sa mainline. So yun nga, sila pa rin nung nabiktima kasi sa kanila rin yung bahay naman. So sana maiwasan natin to kung nakikita natin na medyo may possibility na sa aksidente na makadisgrasya, iwasan na po natin. Ngunya na si Mana, kan mailubong na ang magtugang. Nakipag-coordinar naman ang otoridad sa Masbate Electric Cooperative, nga ni mapakaray na ang nasabing live wire. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.